Magandang hapon po sa lahat. Dosong Bisayas, Pindanao, kung kayong dako na po tayo, nagbabalik dito sa aking munting channel. Samuel Soriano, TV29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, pangungulikta ng bariya, kaya ho tayo nandito, nagsisiling ng kanilang mga halaga, ang aking mga koleksyon, at ito po ay aking mga koleksyon po. Ayan. Maganda nga po po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, kayo po sa lahat, in God bless. Sa aking mga subscriber, thank you so much. Yun naman pong mga senior citizen dyan na nanonood. Kung saan kayong dako ng mundo po, kayo po sa lahat, in God bless. Yan naman pong, hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel at gusto nyo ang ganito mga topic po about coins. Anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na pong inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share. Para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan. Pasensya na kayo sa akin boses at namamalat pa po. Five days po akong walang nalabas na boses. Ayan. Magandang hapon po sa lahat. Ayan po ang ating pag-uusapan po. Ayan, 2 pesos po na large type. Ayan, kung sino-sino, marami ako naririnig sa mga bagong mga vlogger na ito ay sobrang mahal daw. Ayan po. Huwag kayong magpapaniwala na sobrang mahal. Ayan po, parati ko sinasabi. Peak news po, ang mga ganyan. Hakot, hakot, hakot views lang. Hindi lahat ng world coins ay mahal. Ayan po, lagi niyong tatandaan. Bumabasi lamang po ang isang coins na mahal kung ito po ay low mintage. Ayan. Low mintage lamang ng mga world ng mga ng mga old coins. Ayan. At yung mga silver coins, gold coins, ayan talaga ang mga mamahal. Ayan, katulad na yung nasa aking harap. Ayan po, nakita nyo, yan po ang mga mahal. Ayan po sa aking harap. Ayan ang mga mahal na bariya. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan po nakaharap po sa kaliwang bahagi. Siya po ang ating dakilang bayani na si Andres Bonifacio Indinier, 1989 din mint mark in the ng Pilipinas. Pagkatalikod naman natin, makikita po natin ang isang imahe ng inyog. Inyog po at 2 pesos po. Ayan. Ang scientific name po niyan ay Cocos nucifera. No si Bago tayo magsimula sa ating talakay, kaya kilalanin mo muna natin siya. Ayan. Issue po, Philippines po, pero Republic, 1946, up to date po, type standard circulation coins years, 1983 hanggang 1990. Value nito, 2 pesos po, large type po ito, may small type ito. Currency piso, 1967, up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May, may bigat po itong 12 grams. May haba pong 31 mm. May kapal po naman itong 2 point mm. Hugis po, diagonal, tin orientation ito, middle alignment. Number in dust 3750. Reference number KM 244. Ayan. Ito pong year 1989, ito po ay 18%. Wala pa pong mintage na may pakita ang ating Banko Central kung ilang piraso ang ginawa sa bariya na ito. Pero may price na po ito doon sa ating numista.com. Binigyan niyo na po ng presyo ng ating mga kolektor. Yung kanyang pine ay 31, berry pine 53, extra pine ay 53. Dako naman tayo sa kanyang presyo sa ating pandaigdigan. Doon sa ating ib.com na platform po, platform na ib.com, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng 9.99 dollars. Nasundan po ito ng $6.95 and then yung pinakamalit po ay $5.50. dako tayo sa Carousel PH dito lang sa ating, sa ating Pilipinas. Ayan, sa Carousel PH po. Sa Carousel PH, nakakita tayo nagbebenta doon ng 160 pesos. Nasundan ito ng 100 pesos and then 70 pesos. Sa Carousel PH, uh, sa Lazada naman tayo dumako. Sa Lazada po, makakakita po kayo ng 140 pesos na nagbebenta nito. And then, 160 pesos ang bintahan po. Ayan. So hanggang dito na lamang po, Los Ambisayas. Mindanao, ko sa kayo. Tako na mundo po. Kepsi po sa And God bless.